Yes, welcome to Bayan ng Baler. So at last guys, nakarating din tayo dito. Ayan, so kung makikita nyo po, medyo gabi na siya. Okay? So bukas po, lilibutin po natin yung Baler. Kasi kinapos tayo ng time, okay? So haggard kasi wala pang ligo. Ayan, oh, see? Ayan, so nag-picture sila. Sorry. Hindi na pa kami pagkain sa kita. So, yung namin guys. Anong pagkain nabili natin? Makakain. Of course, meron bang pagkain hindi nakakain, Leia? Grabe. Ang talino! Sorry. Grabe, ang linaw no, guys? So, ayun guys, nandito na po tayo sa accommodation. Ayan. So, pasok na po tayo nang makaligo na tayo kasi sobrang haggard na tingin yung mukha. Good morning. So, pumuntahan po namin yung beach kasi kagabi hindi kami nakapunta doon. Ito yung kasama ko si Jason. Jason, right? Jerry. Sorry. At saka itong mga magagandang bilag natin, si QA at si Jagia. Shtuy. Hintay naman, grabe naman ang bibilis maglakad, grabe. So guys, muna tayo. Morning. Ayan guys, nandito na tayo sa beach. So saglit lang, magpapapicture muna tayo. Okay, libutin natin yung view. So ipapakita ko sa inyo yung beach. Sobrang lalakas ng alon, oh my god. Ayan oh. Woo! Guys, so aakit na po kami. Oh my god. Anong bundok ba yung aakitin natin? Berlin? Lighthouse. Okay, lighthouse. So dapat yun yung bahay na maraming light. Bahay na maraming light. Isang ano na yun, isang Nakalimutan ko yung ano ko, dali. Yung ate ko. Kailangan niya ng tulong, so inaalalayan ko yung tita ko. Tsaka ito naman si Mother! Mother Leia, oh my god, the beautiful. So, akit na kami sa lighthouse. Ready na ba? Okay. hanapin namin yung light. Hanapin namin yung light. Ito oh, nag-shake yung ano guys, nag-shake.
Selfie daw muna kami. I see you, I get a bad vibe. Thinking of someone else. Your stupid ass, and I know you try to be that. So ilang minutes pa yung lakad papuntang falls? 30 to 45 minutes, sir. So it's gonna be 30 to 45 minutes. minutes. Okay. Ano po yung madadaanan natin? May river crossing tayo. River crossing and then tulay. So gaano kalalim yung sa Tuhod lang, sir. hanggang tuhod lang? Okay. Okay, thank you kuya. Diba? Ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makakabalik sa van. Do you ring? Hindi ako. Ang lamig. Ang lamig ng ng tubig. Promise. Ang sarap. Sana ganito yung tubig sa Manila. Super ang sarap, guys. Tikman nga natin. And guys, so nandito na tayo sa Mother Falls ng Baler. Ayan na guys, so nandito na tayo sa falls at later on maliligo tayo, okay? Sobrang lamig. I'm so excited. So ito na nga po yung falls. So sulit yung pag-akyat namin ng 30 to 45 minutes at nakarating din tayo sa Mother Falls. So ito yung tour guide namin kanina, si Kuya. Hi naman dyan, Kuya. Okay. So manaligo na ako kasi init na rin ako kanina pa. Amoy pawis na ako, guys. So bye!